Yeah, hello, what's up guys? Magandang gabi po sa inyo. Yun, last service na namin to. Kasama natin si Bon Angelo Magpayo aka Rico Yun. Ano pala mo? Rico Yun. Kung may Rico yan, may Rico Yun. Si Pragman Makasta TV, Aldrin Bisayaga. Ayun na si Master Pain. Giant Belgian, no? Laki ng Belgian na to, guys. Tara, sama nyo kami. Let's go. Boom. Yan guys, oh. Yan, last session. Last service na namin. Sir, i-exam mo lang, sir. I-exam mo lang. Meron. Sige, sir. Okay, pa. Sige, sir. Okay na yan po. Grabe, saan kaling listo ka eh. Maratok sa kalabasa po yan, sir. Paano mo yung video? Yun o, oversize po yung male namin. Plus oversize yung female. Abangan nyo to, guys. Gagawa tayo ng mga giant bill dyan. Pero medyo may tapang itong pwede nila. Ano pangalan ng action nyo, sir? Mira XP. Mira. Yun po si Miraculous. Sir, mas balik ay. Hindi, wala yan, sir. Basta pagkalan nyo. Diyan kayo tulus mo. Kumbaran ka? On. Ay, diyan listo. Mas kaya sir, ano yan, nagtayo na Miami Chicks dito. Tulungan na kayo mo. Miami mag-chatog si kayo. Ano ang sila? Kaya, sa atin, sir. Alright. Ay, isa rin tayo niya, no? Balot. Mira, mabait ka pala eh. Kala ko matapang kalas eh. Pagbalot masawam, Mira. Hintayin lang po natin si Sir Randy. Yan. Yung balo-balo ni Eki niya, sir, ang DDB o. Kaya nang halata ka. Yan. Ako na ako sa. Eki, sir. Ano namin yung bal? Basketball niya. Alright. Start na natin ang ating session. Ganto! Kam! Ilang. Okay. Pagkacang masukot ka ito ka. Bisa mo, kita. Kaya tak sa atin. Iya naman. Kaya mo saan ito ka. Ang takal mo sa kawan ko. Lalaya mo nga. Pag tumakba. Baka. Kasi nga kapre. Uy. Minaw! Ka na so! Biyaya! Loko-loko! Pen, kung hindi tayo binibigay mo sa akin, ihi ha. Sige. Mabawasan ko kanin mo. Busit ka. Parusa mo, bawas kanin ha. Yan na guys. Binayo na. Yun. Nalika kami na para magandang buha. Yun. Alright. Yan na. Yan. Hindi basta-basta bababa to si Payne. Alam nyo na maugali ng aming aso. Sabi niya bayo-bayo niya. Puwelta ang boy. Second wave. Tira. Bram, tapang kapostay. Patapatang may sirit mo eh. Namulo ko. Nagkapitain natin, sirit. Mas gabay ko lang yung sirit sa sabi tayo. Yung pika to atin na yan, sir. Manisip super excited. Sabay doon talaga kapatong lock na po yan, no? Lock na. Wala na pong hawak yan. Gusto lang talaga magbabat to. Mahilig magbabat to sa pipit. Kaya para kung ano na to. Matinig. Na, bumubomba ng bulkan ngayon. Alright.
Shoutout sa lahat ng mga BM lovers dyan. Heroes Fragman Makasta TV. Oh. Kaya lang, magkapit ka na. Hindi atang kaago nga rin si Bun. Ay, kaya may matatanggal pa. Ano ba, pumatong na naman siya mga kaibigan. Paring Michael, nampakal ko lang kumpare. Happy Fiesta dyan sa inyo. Sorry. Busy kami pag-assist kay Mark Sinatus Fernandez, Balikat. Toy, dal ka. Ito ba yung buunin mo? Ano ba yan? Nakasalimot niya. Nakayas ka siya tungkol ka. Hindi dapat tatayang mo din. Isa ka mo talaga ibig. Pain. Pain ka talaga. Tagabigay ka ng pain. Ba't masarap ko? Ano nga yan? Alam mo, ang bang kinap niya rin eh. Kinap niya eh. Iman. Labot lang yung paltak. Makapaltak na eh. Pinas mo ka na. Ilabot ko lang namin ng paltak. Alright. Mga digpatan. Kalagplatan. Teka pa. Yan. Alright. Laking load. Ang pala ako si Sir Randy po pala yung dam owner dito. You know? Grabe. Giant din oh. Almost. Tingnan nyo po. Almost. Tingnan nyo sa camera oh. Kamuntikan na. Siguro mga 2 to 3 inches yung difference. Ito na ata yung isa sa mga pinakamalaking nested niya. Yun, magagandang mga anak nito, mga kaso. Hindi bangat. Nanalasan, nanalipik to. Sa din yan mga kaaso, pag naamoy nyo na po yung sobrang baho na set, ang nilalabas ng yung discharge ng babae, yun, pwede nang pasampahan yun. Mawabaliw na yung mga lalaking aso yun. Malayo pa lang, amoy na ng mga lalaking aso to. Grabe yung baho. Solve, pain. Ito, timbang niya mo. Nabulang, hindi pa lang to. Dalamat immaray. Hindi ka ata Dax Boy. Jets ka mo, magpa-imping na iyak. Nasalimod na siya, meron kong tumuran sa raw. Susukurang di maniniman at kin, wala kami mataram. Susukurang di man. Hindi ba wala yung may pinapabot ng taon mo? Kaya hindi nga namin man, hindi ko alam din na. Sige man. Kumol. Siguro, kita ini. Akan. Mangkamat baka na. Ayaw mo ginamit ng sa akin yung chance. Masya. Dito nagkinsaray, dyan narisyan. On. Ayaw mo ginamit mo. On. Masarap kaya ng nanti. Tumakmanda ito pa naman. Nga ako kasi kusin na din. Wala tinuro pa. Tumatanda pa tayo siya. Sobrang nandun. Sobrang nandun. Wala ko lang ito. Ito na, 60 lang ba? 60 to 63. Pero dyan Belgian kasi sa matatalang lampas na 63. Minsan 50, 60 po lang. Ang kulungan ko yun. Makalunto ka sa amin sir. May makakalipa din pa. Turo ka mo yung sir. Turo ka mo yung gano'n pa kuya. Ito na, ayos na ba may makalagay pero ito makalagay. Pero makalunta mo na. Bawat pawasan nyo na mga gano'n sir. May basta ito makalunta. Wala. Kaso may mga
Gawa mo lang yung box ko sir. Kung nang anak lang, gawa mo lang yung box ko tapos nakabake mo ito. Kasi no nakabake mo yung liter box. Ito na job yun. Panagin ng dati na 4x ito. Hindi mo, pati lang mating na ba't ano? Sipag doy ka sir. Duwara-duwara. Parang may mga anak na mamaya eh. Nanduga may isang turag. Tupi. Panduga sir, pagawa kayo balog sir. Nalagpas ng turag, panduga. Baka may kulungan to para tukol na batman. Naman nakakarapat yan. Nandanda ko sa naktuya na yung balog. Medyo ba nakarakal ko ay uunaan ko man. So di mas naaraman kasi mas tapal. Buwan picture ano